kami sa Tagaytay City. Yan. Nakasakay po kami sa mini car. Choy. Bukyo. Ay, bukyo pala. Mini car. Parang ano na yung gulay. Lagi ako nagkakamali. Sabi Sorry mo po. bok choy eh. Tapos kung mamapasyal kayo, pwede siya. Opo. Bukyo. Lamig-lamig na po kayo. Nawala na yung init kanina. Ayan. Okay, nag-Starbucks po. May sightseeing pa. Ganda oh. Starbucks ka. Starbucks sila doon. May Starbucks na? Para lang kayo. Sabi ni Ate Chris, coffee ko ka na. Iba naman lasa doon to. Mas masarap ang Starbucks. Oo, iba rin. May maliit naman. Pero pag yung barako din yun, ilalagyan lang ng cream. Yan po si Nanay Yung Gina. kinabayaran mo ng pamilya. Yan po, Tagaytay City. Punta po kami ng Sharag lagi sa Kubo. Atin po kami ng Sinigmas, Father William, Mustaman. Sama po kayo sa aming kalikuan. Talaga na, lamig eh, no? Lamig talaga, parang may aircon. Paano? Managpag na sa battery. Ewan ko lang, baby pa ako. Baby market yata, dito. Tawag dito. Nung ano kami dito, te, nakakarating. Sabi ni Kuya Rebo, ano daw na kami, nakalampas na. Papuntang picnic group, di balik na naman kami rotonda. Yung pala doon pa yung picnic group. Ano? Kaya man, kinabahan siya, nanibago. Buti na lang, maaga kami. Para sa sky. Oo, para siyang na, nalito.